So, problem number 1. A body weighing 2,225 Newton is being dragged along a rough horizontal plane by a force of P is equals to 445 Newton if the coefficient of the friction is 1 over 12 and the line of the pull makes the angle of 18 degree above the horizontal. What are the velocity acquired from the rest in the first 3.65 meter and in the first 5.5 meter? So, ang hinahanap dito is yung kanyang velocity at 3.65 meter and 5.5 meter. So, para mahanap yun is magsasubmission tayo ng forces along x and y axis. So, mag-submission muna tayo ng forces about y is equals ngayon sa MAY o MAY is equals to 0. So, Fy ngayon is equals to 0. So, ang weight natin is equals natin sa normal force. So, normal force plus, so ito, meron tayong x and y coordinate. So, since meron tayong y dito, so equal yan sa p sin theta is equals ngayon sa 2225 Newton. So, ang normal force natin is equals to 2225 minus p sin theta. So, n natin is equals to 225 minus yung p natin na 445. Then, sin, yung angle natin dito is 18 degree. So, ang normal force natin dito is equals to 225 minus 445 divided by sin 18. So, 2,087.49 Newton. So, mag-submission naman tayo ng forces along x is equal yan sa MAX. So, dito, meron tayo ditong x. So, P cosine theta minus friction force multiply by normal force natin na 27.49. So, equals yan sa, so, ito, equal to sa 2225 all over 9.81 multiply by AX. So, para mahanap natin itong acceleration na to, so, AX is equals ngayon sa P cosine theta minus 1/2 multiply by 2087.49 all over 2225 all over 9.81. So, AX natin dito is equals to, so, ang P natin dito is 445 cosine 18 minus 1/2 ng 2087, 1/2 multiplied by 2087.49 all over 2225 all over 9.81. So, ang AX natin dito is equals to, so, 445 cosine 18 minus 1/2 multiplied by 2007.49 all over 225 all over 9.81. So, ang AX natin dito, ang acceleration natin dito is equals to 1.1 meter per second squared. So, para mahanap natin ngayon yung velocity. So, velocity natin is equals to B1 squared minus BO squared is equals ngayon sa 2AS. So, itong BO squared na to, 0 to. So, magiging B1 squared na lang is equals to
2AS. So, gamitin natin yung distance na S1 natin, then S2 natin is 3.65 then 5.5 meter. So, gamit at 3.65 meter. So, ito yung formula natin. So, B1 squared is equal ngayon sa 2 multiply by acceleration natin. Nakuha natin na 1.1. 1.1 multiply by distance na 3.65. So, B1 natin is equals to square root of 2 multiply by 1.1 multiply by 3.65. So, B1 natin is equals to 2.83 meter per second. So, at ano naman tayo? At 5.5 meter naman. So, B1 natin, B1 squared is equals ngayon sa 2 multiply by 1.1. Then, yung distance natin na 5.5. So, then 2 multiply by 1.1, then 5.5 squared. So, B1 natin dito is, ang velocity natin at 5.5 is 2, 1.1, 5.5, 3.48. So, ito yung sagot. Ito yung velocity niya at 3.65 meter is 2.83 meter per second. Then, yung velocity niya at 5.5 meter naman is 3.48 meter per second. So, problem number 2. Determine the force speed that will give the body an acceleration of 1.8 meter per second squared. The coefficient of kinetic friction is 0.2. So, dito, given naman na yung free body diagram. So, ang hanapin natin ito. Itong force na to. Itong P na to. So, para mahanap yan is mag-summation tayo ng forces along X and Y axis. So, unahin muna natin sa Y. So, summation tayo ng forces about Y is equals ngayon sa 0. So, itong weight na to is equal to sa normal force na yun. Plus dito, sa P na to, meron tayong Y coordinate. So, pag Y tayo, sin tayo. Ang sin is SOHCAHTOA. So, sin is equals to So, ang opposite niya is 3. Then, yung hypotenuse niya is 5. So, 3 over 5 P is equals to, so weight na to na 1,500 Newton. So, N natin is equals to 1,500 Newton minus 3 over 5 P, equation number 1. So, mag-submission naman tayo ng forces about X is equals to 0. So, dito naman tayo. So, kapag naman X tayo, so, cosine tayo. So, ang cosine is SOHCA. So, adjacent over hypotenuse. So, ang adjacent dito is 4. Then, ang hypotenuse is 5. So, 4 over 5P is equals ngayon siya sa F natin na to. Plus, ito. WA all over G equation 2. So, meron na tayong dalawang equation. So, para mahanap natin yung P, substitute natin yung dalawang equation. So, substitute equation 1 into
So, ito equation 2 natin. Na 4/5p is equals to F plus WA all over G. So, itong F natin equals sa mu n. So, 4/5p is equals to mu n plus may value tayo na to. Yung weight ng box natin is 1,500 multiply by acceleration natin na 1.8, then yung kanyang gravity na 9.81. So, i-substitute natin equation 1 dito. So, 4/5p is equals ngayon sa ang mu natin is 0.2. Then, yung n natin, ito equation 1. So, 1,500 minus 3/5p plus 1,500 multiplied by 1.8 all over 9.81. So, 4.5p is equals ngayon sa, simplify natin to. 0.2 multiply by 1,500 ay 1,500. So, 300 minus 0.2 multiply by, so magiging 0.6 all over 5p na to plus ito naman, simplify natin, 1,500 multiply by 1.8 divided by 9.81. So, equal to sa 275.23. So, i-transpose natin to dito. So, 4.5p plus 0.6 all over 5p is equals na yun sa 300 plus 275.23. So, ang LCD na to is 5. So, 4 plus 0.6 all over 5p is equals ngayon sa plus 275.23. Ito sa 575.23. So, 4.6p is equals ngayon sa 5 multiply by 575.23. So, p natin ngayon is equals to 5 multiply by 575.23 all over 4.6. So, ang p natin ngayon is equals to 575.23 over 4.6. So, equal to sa 625.25 Newton. So, ito yung value natin ng P. 625.25 Newton. So, problem number 3. The block shown reaches a velocity of 12 meters per second in 30
meter. Starting from the rest, compute the coefficient of the kinetic friction between the block and the ground. So, ang hinahanap dito is yung kanyang kinetic friction. So, para mahanap yun, solve muna natin yung kanyang acceleration. So, ito yung kanyang free body diagram. So, para masolve natin yung kanyang acceleration, so, meron tayong formula na v1 squared minus vo squared is equals ngayon sa 2as. So, b2 squared minus b1 squared is equals ngayon sa 2as. So, ang b2 natin is equals to 12 meter per second. So, 12 squared minus, ang b1 natin is 0. So, cancel na to. Equals ngayon sa 2a. Then yung kanyang s na distance na 30 meter. So, ngayon, masasolve na natin ngayon yung acceleration. So, acceleration is equals ngayon sa 12 squared all over 2 multiplied by 30. So, ang a natin dito ngayon is equals to 12 over 2 times 2.4. So, equal siya sa 2.4 meter per second squared. So, para mahanap natin ngayon yung friction, hanapin muna natin yung F. So, para mahanap yun, so, mag-summation tayo ng forces about x is equals ngayon sa a may x. So, equal siya sa P equals sa WA all over G plus F. So, transpose lang natin itong WA dito, WA over G, para makuha natin itong F. So, F is equals ngayon sa P minus WA all over G. So, given naman na yung P natin na 24 kg minus yung weight ng box na 70 multiply by acceleration na 2.4 over 9.81. So, ang F natin dito is equals to 24 minus 20. So, equal siya sa 6.87 Newton. So, ngayon, nakuha na natin to, pwede na natin hanapin yung kanyang friction. So, di ba meron tayong formula na F is equals to mu n. So, derive lang natin yung formula dito ng friction. So, mu is equals ngayon sa F all over n. So, dito, yung weight natin is equal natin sa n. So, F natin na 6.87 all over 70. So, ang mu natin dito is equals to 0.7 over. So, equal siya sa 0.098. So, problem number 5. Compute the acceleration of body B and the tension in the cord supporting body A. So, ang hinahanap dito is yung kanyang acceleration ng body A, ay ng body B, and yung tension ng cord supporting down sa body A. So, hanapin muna natin yung acceleration ng block A. So, for block A, so ito yung magiging diagram niya. So, ito yung free body diagram ng tanong. So, ito yung kanyang tension, then ito yung kanyang weight. So, mag-summation tayo ng forces about y is equals ngayon sa MAY. So, equals ngayon yan sa tension minus 200 is equals ngayon sa weight na to na 200 multiply by acceleration ng box A over 9.81. Since wala pa tayo acceleration ng block A, so hindi pa natin ma-solve yung tension na to. So, magiging equation ngayon to. So, equation natin ng tension is equals ngayon sa
200 plus 200 AA all over 9.81, equation 1. For block B naman, ito yung magiging diagram niyan. Ito yung 5, 3, 4. Ito yung block B. 300 Newton. Ito kanya normal force. So, ganun din. Summation din tayo ng Fy is equals na yan sa MAY. So, ang MAY natin dito is equals ngayon sa 0. So, magiging N minus 300 multiplied by 4 all over 5 is equals ngayon sa 0. So, ang normal force natin dito is equals ngayon sa 240 Newton. So, ngayon, hanapin naman natin ngayon yung tension ng block B. Drawing lang ulit natin. So, ito yung magiging tension ng B natin. Then, ito yung chord dito. So, itong chord na to equal to ngayon sa TA. So, TA. So, it means yung tension B natin is equal ngayon sa 2TA. Then, yung AA natin is equal ngayon sa negative 2 EB. So, summation naman tayo dito ngayon sa block B ng forces about X is equals ngayon sa MAX. So, equal ngayon yan sa 2T minus 300 multiplied by 3 all over 5 minus 0.2 and is equals ngayon sa weight ng block is 300 multiplied by acceleration niya AAB all over 9.81. So, 2T is equals ngayon. So, itong term na to is equal to sa 180 minus 0.2. Then, yung N natin is equal sa 240. Equals ngayon sa 300 over 9.81 multiplied by EB. So, may value tayo ng T. Ito equation 1. So, substitute lang natin itong T dito sa equation na to. So, 2 multiplied by yung T natin na 200 plus 200. So, yung AA natin siguro sa negative 2AB. So, substitute natin dito sa equation na to. By negative 2AB all over 9.81 minus 180 minus 0.2 multiplied by 240 plus 1. So, equal to sa minus 48. Equals to ngayon sa
300 all over 9.81 multiplied by AB. So, simplify natin ito ngayon. So, 2 times 200 is equals ngayon sa 400. Then, ito naman, 2 times 200, 400 all over 9.81. So, 400 all over 9.81. Multiply by 2. 81 minus 81.55 EB minus 180 plus 48 is equals to 228 equals to ngayon sa 300 over 9.81 multiply by AB. So, itong AB na to, ilipin natin siya dun sa kabila na to. So, magiging 400 minus 228 is equals ngayon sa 300 all over 9.81 AB plus 81.5 AB. So, equal yan sa 400 minus 228, 172. 172 is equals ngayon sa 300 all over 9.81 plus 81.55 AB. So, masasolve na natin itong AB. So, ang AB natin is equals ngayon sa 172 all over 300 all over 9.81 plus 81.55. So, ang AB natin dito is equals to 172 all over 300. So, AB natin is equals to 1.53 meter per second squared. So, substitute natin siya dito sa equation na to. So, AA is equals to negative 2 multiplied by 1.53. So, ang AA natin ngayon is equals to negative 2 multiplied by 1.53. So, equal to ngayon sa 3.06. So, ngayon meron na tayong A. Substitute natin sa ngayon sa equation 1. So, tension ngayon is equals ngayon sa 200 plus 200 multiply by negative 3.06 all over 9.81. So, ang tension natin is equals to 137.61 Newton. So, ito yung tension ng block B, ay ng block A, then ito yung acceleration ng block B.